Okay na. Okay na. Okay na. Ayun, daan muna po kami ng ng Basilica para magpasalamat din tayo sa blessing na dumating. Yan, papasok na ng punta din sa Basilica. Viva la Virgen! Viva! Papasok na dito sa simbahan ng Basilica. Tustos dito, tustos. Mahaba yung pila dun sa pahal. daming Pilo, oh. mahaba yung
Sila sa ano, pahalik. Prayer before lighting the candle. Spread our strength and love in devotion to you, an inheritance from our forebears. As we with thanks with those who bring joy, movement of love, the keep of love and the faithful people, persuade and the branches, will know the among. O Lady of Bella Francia, Holy Queen, Mother of Mercy, our life, our sweetness, and our hope. Viva Nuestra Reina, Viva el Divino Rostro. Amen. Today is the 8th day of Viva Mass in honor of Our Lady of Bella Francia. Yun, pasalamat tayo kasi nanalo si Nini. Kahit di naman nanalo, manalo man o matalo, yung palagi pa rin tayo magpapasalamat sa ating Panginoon. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. Yan, papasok tayo sa Kain po kami, kain. Chef Apple. Gutom na. Oh, okay pa ba kayo dyan? Okay pa. Yo, yo, yo. Nag-aalap na ako. Gutom na daw sila. Kambing, baktin, baka, manok, gadi kambingan. Gadi kambing nga. Ano? Baktin, baka, baboy. Kamag-anak mo sa natin ka na kambing, ha? Yan, medyo marami ang customer. Sari mas ang tatas mo gusto. Rich G. Ayan po. Hello. Order na ako.
Ilan po kayo? Marami kami. Dito na lang. Doon po. Saan? Sige. Andun? Pwede dyan? Ilan po kayo, ma'am? Marami po. Pito. Natinilinisan muna ni Kuya yung ano. Order na ni. Ganda ng ano, ng pwesto na to. Tapos may tanawin pa sa ano. Free condos are an interesting niche region. They can be anything from a studio type condo to luxury 4-bedroom, 4-house. So it does currently have an effect on the market. In particular, no, Gan na. So, ano ba ito talaga? Boss, yate. Ate. Baka bilhin na ano ko ate. Sabi mo sa hot rice kung ang nagtapos sa pang. Ano lang? Dalawa lang. Ano, kumano na ako sa dito. Huwag lang na.
Ano ito? Ibang grab na natin. Doon ito. Ako naman ito, katuan. Ano ito? Hindi ako sa natin. Oo. Hindi pala di hapuan. Hindi. Hapap. Kung kapatid, iwan lang nila. Iwan ko hapuan. Dapat yan eh. Ada apa? Ibig sabihin, wala lang yan. Wala kang kaawan. Wala dahil wala kang lang. Baka sabihin, so ino, lahat na rin. Pauwi na po kami. Kakain na. Kain na. Tara. Napasing mama. Tara mama. Uwi na. Pili na kami. Umuulan. Doon kami dadaan sa Labuan. Kasi mamimili ng balot. Ito na yung papuntang Bula. Dito sana yung madali, kaso may dadaanan sa Labuan. Grabe na yung ulan. Dito kami sa Labuan. Papunta ng Labuan. Bahaw pa to, bahaw. Lakas ng ulan. Grabe din yung baha dito. Baha na oh. Oh, okay na pala yung kalsada dyan na ginagawa. Ayun. Ino. Pwede mo ito. Oh, no.
Grabe yung ulan. Halos di na makita yung kalsada. Ha? Ay, ito na kita. Yung kabilaan po yan. Kabilaan. Diretso na. Kabilaan na baha. Motor ni ka. Motor na. Dito baha. Dito rin baha. Mga palay. Handan muna dito sa sementeryo. Lang. Sorry kasi dito na kasi yung yung lolo-lola namin, yung magulang ni mama saka ni papa, nandito na lahat. Magkatabi-tabi lang pati. Ninyari ka port Padua. Yan lang salo. Nakapunta na rin naman dito dumaan. Kaya magsindi. Ito yung nanay ni mama. Ito naman yung nanay ni papa, Aliman. Ito naman na mag-asawa, yung tatay ni papa. Ito naman kabila yung tatay ni mama. Halos magkaano lang, magkalapit lang sila, magbalahi. Victorino Aliman. Ha? Tara na. Ulang nanggana si Nini. Maulan. Tatay Sarsa Padua, Jesus Sarsa Padua. Ayan po, dito na kami sa bahay. Yan si Papa. Ay, ano, di mo na basta-basta buksan to. Ano yung mahulog? Ay, payungan. Payungan. Amo. Ato yan, binigay sa akin ni Nini. Mga sponsor daw to. Saka adi ang wipes to. Sige. Tsaka ito. Wipes. Oh! Sa, ano ba to? Mga sponsor. Ito. Ayan po, winakaw. At hanggang dito lang yung vlog na to. At maraming salamat. Bye-bye! Babush!